Muraga di man daw kamutuo nga seryoso si PBBM. Ako kasamang dong magbasig ko kung naabay Iron Fist ang usa ka leader. No? Sa nakalabay nga mga katuigan upat na kasuna, wala talaga akong nakikitang may bayag ang ating presidente, kaya ako'y naniniwala, ako'y nagkatuo na wala gayoy padulngan ang investigasyon kasamang dong. Therefore, why mapriso nga mga kaalyado. Wag mo ako takot-takotin sa mga Tagalog mo! Mga Tagalog tayo, ha? Magtagalog tayo kay akala mo Marcos, Tagalog man kasamang dong. Akala mo natatakot ako sa mga Tagalog mo? Wag mo ako takotin. Matakot gayud ka. Kaya ang aking Tagalog hindi gyud na basta-basta. Alam mo, wa dito. Alam mo, Radyoman Joel, wag ka muna magsalita ng patapos. Ano ka ba? Patapos? Ang hirap sa'yo, i-judge mo kaagad si President Bongbong Marcos na hindi seryoso. Hindi pa nga tapos, nag-umpisa pa nga. Ano ka ba? Tingnan mo. Nag-umpisa pa. Ang pagmumukan ni Bongbong Marcos, kung siya ba'y seryoso o siya hindi. Nag-umpisa pa nga. Ang iyong mga mata. May proseso eh. Ano ka ba? Hindi naman tayo komunista. Maliban na lang kung komunista tayo. Demokrasya tayo. Ang akin lang ba kasamang dong buklatin mo. Anong bubuklatin ko? Buklatin mo ang iyong mata. Binuklat ko na. Andiyan na. Kitang-kita ko. Nag-umpisa na ang investigasyon. Ano bang pinagsasabi mo na walang itong patutunguhan? Walang talagang patutunguhan. Bakit? Ganito yun. Bakit? Bakit talaga walang patutunguhan? Kay ang kanyang House Speaker, ang kanyang pinsan, do you think makakaya ni Pangulong Marcos na ipipriso niya ang kanyang pinsan? So ibig mong sabihin? Ibig mong sabihin na may grand connivance itong sila lang. So, ibig mong sabihin, hindi kaya ni PBBM na i-prosecute ang kanyang kasit na si Speaker. Yan bang ibig sabihin mo? Ni Marcos, hindi ko kaya na ipaprisuhin ko si Martin Romualdez. So, sa punto na yan, hindi ka na naniniwala na kaya niyang ipapriso ang kanyang agaw-agaw, ang kanyang gawit. Pangalawang punto kasamang dong. Sige, punto por punto. Puntuhin mo. Pangalawang punto. Sige, punto. Majority ng mga lalay kanyang mga kaalyado. Talaga? Talaga. Talaga. Mabilang lang man natin yung mga congressman sa kongreso na hindi siguro mga lalay. Talaga. Tingnan mo ha. Talaga. There are about 17 areas in the Philippines. English yun. English yun. In Tagalog. Tagalogin mo kasi hindi ko maintindihan masyado yung English. Pero 17 lugar sa bansa natin ang nakasako sa bilyon-bilyong kapeso. Lahat yun, mga kaalyado ni BBM. So, ibig mong sabihin, hindi kaya niyang pipiugin? Hindi talaga kaya. Ang ibig kong sabihin talaga. Itong mga magkakagrupo niya, Radyoman Joel, balikan na naman natin, kaya pala pinaabulis niya yung Anti-Corruption Commission.